overlooking ang pakita ko. Yan yung pinaparinig. Pinaparinig mo sa motor, nagtatampo. Let's go! So what is up guys, Team Moro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. Ay. For today's video guys yan, tara stroll tayo kasi hindi na masyadong maulan ngayon. Mag cold start na rin naman na ako. Ay, tagal-tagal natin hindi na ako magmotor dahil sa ulan na. Tara guys, nibago ako. Ngayon na lang ulit nakapagmotor. Tara guys, samahan nyo ako ngayon, stroll tayo. Tayo sanang ulanin pa uwi. Traffic yan. Unang labas guys, traffic. Parang nabago ako ngayon na lang ulit ako nakapag-recording pa tayo. Parang ngayon na lang ulit ako nakapag-motor Traffic yan. Tara, tingnan natin mga kasama natin sa Petron. Uy! Tabi tayo, tabi! Tabi tayo. Ay, natimingan mo ako ngayon Parati ko yung nakagip ng camera, no? Pauwi na ako, bumalik ako. Taga saan ka ba? Dito lang din? Naka-vlog? Oo, naka-vlog ako ngayon. Wala kang babatiin? Wala, video ko na lang. Ilan? Isa. Isa. Yan may camera din Hi. Yan, shoutout guys. Parati tayong pini-PM nito Natatimingan daw tayo nito Yan bro. Oo. Iingat na lang dyan. Sana someday sakay na. Ha? Sana someday sakay na. Damn! Angkas na. Ingat yan bro. Ito, punta kami Manawag. Sana ako. Tambay lang. Wala pang rides Putiks, maulan. Sige, ingat yan. Timingan din tayo guys. PM ng PM sa atin yun Hindi ko lang alam guys kung makalimutan ko na yung pangalan mo bro. Pero shoutout na lang sa inyo. Pasensya na. Dami rin kasi nag-PPM sa page natin. Thank you. Nakakilala pa sa atin. Kalalabas lang natin. Dito lang sa Petron. Antay natin yung kasama natin. Gas pa ba tayo? Siguro mamaya na lang pa uwi. Hindi ko alam kung ngayon na. Ay, yan, shoutout na lang sa'yo bro. Yan, comment mo na lang dito kung sino ko ulit. Tensya na, sa dami, hindi ko na rin minsan. Hindi naman sa dami, hindi lang masyadong natatandaan. Ano ko, sino na lang dito? Ayun. Yan, magsama na tayo dito. Akala ko hindi ko makakasama Parada muna tayo guys. Tingnan natin kung sino pang sino pang magpapahintay dito. So yan guys, dito muna tayo sa Petron. Tayo natin sila isang Z400. Anong model na ito bro? 2023. And syempre sa atin ZX6R guys. Ito 44. Hindi ko mababanggit to lahat. So yan, shoutout kay Tomsky Moro Apps guys. Sa mga naghanap na mga exhaust guys, na mga big bike, meron yan dyan. And Vincent James, it's tourist yan. Alvin Aison, Kieran Andrew, Joa Virgilio, yan, Ray Soriano, Timo Vlog ako pala yan. Mac Nievras, Mark Arjo Salazar, Christian Dominic, Craig Karig Kamoka. Yan, pa-shoutout from Mangaldan din, Harvey Solivio Carrera. And Motocane, pa-shoutout from Binalona. Yan, Motocane, shoutout na lang sa inyo. Susunod na iba, yan, Romel Rodriguez, Joe Marangeles, Ram Villena, partner, shoutout Ernesto Baez Honrado, and CJ Reyes.
Yan muna. Sa susunod na iba, marami pa. Sheesh. So guys, tayo natin yung iba. Sheesh. Kaya comment kayo, like kayo sa page ko guys, di ba? Para ma-shoutout natin guys sa vlog. So yan guys, dito na isang kasama natin. Punta na tayo ng ano, tambay tayo dun sa Manawag. So yan guys, alis na tayo dito. Alas 6 na. Woo! Ay, medyo napatagal tayo sa hintay ah. Ay, matagal pa nga. Yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Oro Vlog here nga pala. Sheesh. Traffic yarn. Yan guys, for today's video, wala, tatambay tayo sa Manawag. Tambay tayo sa tropa kay Rojek. Guys, magandang tambayan dyan sa mga taga Manawag dyan. Ay, data. Wow, sinalusot kasi nila kuya eh. Kalsada guys, puro ulan na lang nangyayari sa atin. Let's go. Traffic na naman. Kailan pa tayo makatawa-taw? May ramdam eh, oh. Sarap ng pakiramdam. Banat tayo. Para tayo ulanin niya. Pero ngayon guys, sa Pangasinan medyo umaraw kasi kanina. Kaya ito, nag-set kami ng mga autobus, tumambay lang saglit. Kahit pa paano, magkita-kita. Hindi na para sayangin pa tong panahon, di ba? Pag maaraw, rides yan. Taka na, na-miss ko rin itong mag-ano eh. Itong magmotor eh. Bomba, mga bata talaga eh, no? Ganyan na ganyan din naman tayo noon. Mga bata tayo. Pero ngayon may big bike na tayo eh. Ayan, malapit-lapit na tayo sa Manawag. Naririnig nyo ako, nakabukas pala yung ano. Puro wind noise lang narinig nyo sa akin. Ayop na yan. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, Team Oro Vlog nga pala, subscribe mo na ako guys. Sheesh! Let's go! Let's go!
Namo ng karera, sira ulo ka talaga yung motovlog. Yeah, touchdown. Ay. Ito si Ron Jake. So yan guys, dito tayo sa test stock house guys. Dito yan sa Pao. Pao? Ay, kasama natin sila oh. Ha? Yung ano, bato. So yan guys, dito kami. Mamaya na lang kita-kits tayo dito. Shish. Test snack house dito malapit sa Arco. I feel faithless, wish I could replace this. I need changes, I wanna be the greatest. So I will chase it, I will be courageous. I will be courageous. I will be courageous. Dito tayo. Anong pangalan nito, pre? Ang masaklap kasi doon, akala Test, no? Test snack bar? So, hinabol ko yung sandalan. Pao Manawag guys. Yung pala, yung So, kumain na kami. yung mismo. Pwede. House na, ay. Test house. Naiiwas Test house snack bar. Oo, dito kami din kasi siko ko dito. Sama natin ito. Ang, wala. Sarap ba yan? Masarap? Grabe. So, dinala ko sa FEU. Ito guys, ice coffee nila. Problema yung Chill yung place dito. May overlooking. Oh, pakita ko sa inyo. nabali. Kaso madilim na eh. Nabali. Yan guys, nandito tayo. Hindi na ako nakapag-vlog kanina. Yan, overlooking dito sa taas. Presko pa guys, wag lang kaming ulan eh. Kasi doon, ang dami ko. Kaya guys, sa mga taga Manawag dyan, may bago tayong tambayan dito sa Manawag. Pao. Dito lang sa malapit sa may Arco. Sa may Arco guys, pasyal kayo dito. Binasa. Pare, diba? Simple nga lang eh. Pupulutin mo lang yung sabon sa kanya. Oo. Marami nang Tignan natin yung mga motor dito. Malulupit. Ang dami-dami. So guys, tignan natin yung mga motor nila dito. Baba tayo. Boss, nice bike. What do you do for living? Guys, meron dito nga isang TRK. 500X to ba? 502X. 502X Z400. Siyempre sa atin ZX6R. ZX6R 2008 model. Yan. Mga hindi nakakaalam yan. Motor natin yan. Then may GSX dito. GSX 1000. Ano Suzuki? Duke 390. Si Sir ano pala, Sir Joel na manager ng Wiltec. Sa mga bibili ng big bike dyan, kontakin niyo si Sir. Pwede po yung electricity. Yan. Mag-aano sa akin sa magbabato. Yun, sa mga mahilig sa big bike dyan, kontakin nyo na rin si Sir. Ano to Sir? GSX 1000 no? 1000F. Oh, yan. Sports Touring. Sports Touring. Sports Touring, yan. Yan yung bike na Sir. Then meron tayong Duke 390, Benelli, 502C, Trident, 650, Z1. Z1000 guys. So yan guys. Sheesh. Napakita ko naman na yung mga ano dito eh. Napakita ko naman na yung mga motor dito. Kaya yan, tambay muna tayo guys. Sheesh. Rocket na tayo dito guys. Pakita ko naman na sa inyo yung motor. Gutom na gutom yung tropa natin. Kasi yung motor niya Galing ka atang diyan. Alaminos ah. Gutom yan eh. Nung pandemic, pinapanood ko na yun. Pre, may naglista kanina. niya, ang una. Si John Robert. Lagi pinapanood. Dito kami guys sa ano. ZH na talaga. Manawag ngayon. Bala na kayo. Yung CX ko rin ni Ito ano. ba? Balang mo mag-upgrade na. Ito mangyari. Yan na. Malapit na natin. Mag-upgrade na daw tayo ng motor. So yan guys, tapos na tayo tumambay dito.
Uwian time. Samahan nyo na lang ako pauwi. Nag-iingay na sila dito. Sorry ko. Pumbahan na. Ano, bounce na? Bounce na, bounce na. Sir, pag-free kayo sa kanila, So ayan guys, so uwi na tayo. Tapos na yung tambay natin, dami rin natin ngayon. Yan, shoutout na lang kay nila Sir Joel. Yan, sa manager ng Wheeltech, sa mga gustong kumuha ng big bike yan, pwede nyo i-PM si Sir Joel or sa Wheeltech, or PM nyo ako kung gusto nyong kumuha ng big bike sa Wheeltech Kalasyaw guys. Yan, and thank you rin dito sa Test Snack House. Yan. Boss, Boss! sabay na tayo. Sabay-sabay na. Picture na, picture. Yan guys, picture muna tayo dito. Autobros pa rin pala ako eh. Ha? Autobros pa pala ako. Siyempre, always welcome. Isa mo na. Ano? 1, 2, 3, smile! Ito po, sa Ulul. bomba nga po. Sa JC ha. Sira ulo. So yan guys, uwian time boss. Ingat dyan, ingat. Tapos na yung tambike natin dito. Food trip. Sige, next time. Boss, wala na, naubos. Naubos kanina. Ingat mga idol! Remote mo lang! Shout out. Yan, alisan na tayo syempre. Pag burnout pa isa. Yan guys, nakapos na yung tambike natin dito. Napakasaya. Yan, pauwi na tayo guys. Team Oro Vlog nga pala, subscribe sa mga bago na sa channel ko. Yan, woo! So guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko guys. Syempre, Team Oro Vlog, I'm out, let's go! Going down.